Hayun! Kumusta po kayo lahat dyan mga kababayan? Welcome back sa PH Update. Muli po tayong nagbabalik sa panibagong reaction video. At dito sa video na ito mga kababayan, pag-uusapan po natin itong uh, PBA party list nitong si Migs Tugrales. Ha? Ano po ba ang pakinabang ng sambayan ng Pilipino dito sa party list na to? Okay? Pag-uusapan natin po yan. At isusunod po natin, itong uh, nadiskubre nitong si Senator Coco Pimentel na 450 billion ah, uh, na tong sa 2024 intelligence budget idudulog sa Supreme Court. Ano po? Ano ba yan? Ano, ano pong nangyayari sa ating bansa? Ano para saan na naman yung Intel budget na yan? Ha? Ah, 450 billion po yan. Hindi million na ah, billion po pinag-uusapan Ako po. Ah, kini-question-question -kini yung kay VP Sara. Ito, napakalaki po nito. Saan kaya dadalhin nito? Ayun. At pasadaan po natin na mabilisan. Itong, nga. Ah, ah, nakita lang po natin to eh. Ang ah, tanong natin dito, sino po kaya ang nagbabayad dito sa mga troll na to para bigyan ng love uh, react at saka like react itong mga post nitong si Mix Rodriguez. <laughs> Hindi po mga Pilipino yan. Oh. Tignan nyo naman po yung mga pangalan. Puro Thailander. Puro Thai po yan. Puro Thai. Puro Thai yung mga pangalan na yan. Hindi nga natin mabase. Ang ibig sabihin po nito mga kababayan, ah, talagang ang ah, ah, ang uh, industriya ng troll farming ngayon, eh, nagbo At isa po, isa po, ang uh, mga parokyano nila, mga parokyano po nila, eh, mga politiko. Ah, <laughs> uh, uh, isa po nga ano yan, booming industry. At dito sa ating bansa, yung pagtatayo ng troll farm. Kung mas marami kang, uh, uh, magagawang account, na magka-heart react. Pero walang comment po yan, ha? Ang bayad lang dyan, eh, heart, uh, ano, love uh, emoji plus like. Yan lang po ang laban dyan. Walang ano yan. Kasi, meron pong psychological, uh, ano yan, effect eh, sa ating mga kababayan. Pag nakita nila, nag-post itong simigso, napakaraming like. tapos, Heart emoji. Eh, magbabanwagon po yung ating mga kababayan. Akala talaga ng mga kababayan natin, eh gusto ang mga pinagagawa nit nitong si uh, Mix Nugrales. <laughs> oh, pero hindi po ninyo alam. Ingat-ingat po mga kababayan, ha? Mabilis na investigasyon lang naman yan. I-click nyo po yung mga nag-like, yung mga nag-react uh, dyan sa mga post na yan. At mabilisan nyo po makikita na yung mga yan, eh mga trolls kakagawa ng account, walang post o walang kung ano paman. No? wala po talaga. Mga peke po yung mga yan. Mga pek. Ang tanong, sino nagbabayad para ilaki yung mga post mo? Ah, ang tanong, ito po matindi. Saan kinukuha yung pambayad para ilike yung mga post mo? Diba? Ah, ganun lang naman po yung mga kababayan eh. simpleng simple lang yan. Ah, hindi naman po ah, gagana yung mga likes, yung mga uh, emote, emote na yan, yung mga, ano, yung mga reaction dyan sa mga post, kung walang chaching, di ba? Ganun lang po yan mga kababayan. Pero dumako muna po tayo dito. Ito matindi po ito eh. matindi po yan mga kababayan. Wait lang ha. Dapat po talaga suportahan natin si Senator Coco Pimentel dito sa ano na to. Dito sa, ano tawag dito? Uh, dito sa na-discovery niya na to. Ito po. Ha? Ang sabi po nitong si Senator Coco Pimentel III, galing po sa Pilipinas today yan, hindi po galing sa atin o kung saan pa man. scroll natin para alam. Ayan, ayan po yung source natin, Pilipinas today. Ang sabi po, 450 billion tong pats sa 2024 Intel ah, budget idudulog sa CS Supreme Court po siguro yun. Ah, dapat ivito ng Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang dinagdag Grabe, siningit po, dinagdag eh. 450 billion sa 2024 General Appropriation Bill o GAB. Dahil labag ito sa konstitusyon ayon kay Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III. Ano pong masasabi niyo dyan? Ah? Ano pong masasabi niyo dito sa idinagdag na to? kung Kumbaga meron po silang pahabs. <laughs> Atong pats nga eh, patong eh. Meron po silang pahabs. Ay, siguro nakita ba? Magkano yan? Ah, uh, nasa uh, 300 milyong pa lang po. Ay, hindi! ba yan! nyo ng 450 milyon. Yan po tayo eh, no? O yan, tama yan. Senator Gogo, dulog ka sa Supreme Court, ha? Dulog ka sa Supreme Court at uh, ipagbigay alam na rin sa ating mga, ano, sa ating mga PMA graduates. Ah, <laughs> uh, yan po, yan po nangyayari ngayon sa ating bayan. Grabe po. At dito sa mga isisiwala dito ni Ma'am Maharlika, dito sa mga kanyang uh, shout shoutout kay Ma'am Maharlika, no? Uh, matagal na po nating fina yan. Since 2016, ah uh, marami pong nga uh, hindi, noong pagpasok ng administrasyon na to, maraming diskumpyado sa kanyang mga isisiwalat. Pero kalaunan, nagmaterialize po. Ha? Huh? Ang sinasabi nga natin dito, sa sampung sinabi niya, labing isa ang nagkakatotoo. Ganon po katindi yan. <laughs> <laughs> ah, Ganon po katindi si, ano, yung puting ahas niya talagang uh, out of this world. Di Matindi po, matindi, matindi. Ito, mga kapabayan, oh, comment react po kayo dito sa latest na kaganapan na to. Dapat lang, ha? Itong si Coco talagang sa totoo lang dati, medyo uh, mga sablay yung banat yan, eh. Pero lately, nakikita po natin talagang yung mga banat niya, eh, nasusulat, ikaw. <laughs> okay. Tumako nga po tayo kay, ano, kay mix uh, Migs Nugrales. Balik po tayo dito kay, ano, uh, kay Sir Mark Lopez. Ayan. Kay Sir Mark Lopez po tayo. Wait lang. Wait lang po. Okay. Ayun. Ayun. Ayun na po. Ito na si Sir Mark Lopez. Dito. Dito naman po sa bahagi ng video natin na to, pag-uusapan po natin itong uh, tanong nitong si Sir Mark Lopez kaugnay dito kay Mix Nograles. Ito, Mix, makinig ka ha. Question, ano po ang nakikitang pakinabang ng mga persa ng bayaning atleta dito sa patuloy na kursada ng kanilang rep Mix Nograles laban sa SMNI? Ano nga ba? Makakatulong po ba ito na makagol tayo sa 2024 Paris Olympics. Makakagold kaya tayo sa mga pinagagawa na ni Migs Nograles. Ah, uh, yan po ang pamit dito sa ating partily system. Imagine, rinirepresenta re mo dyan yung uh, mga bayaning atleta. Pero ang krusada mo sa loob ng House of Representatives para mapatigil ang operasyon ng, ng SMNI. Magaling! Sir Mark, baka hindi naman po inahabol nitong si Mix Nograles na makagold tayo sa 2024 Paris Olympics. Baka gusto po nitong si Mix Nograles eh makagold siya kay Master. O hindi kay Master, kay Boss. Di diba? Malamang yun po ang tinatarget nitong si Mix Nograles. Ito po ang hirap sa mga party list sa ating bansa. Kaya kung tayo ang tatanungin, kung ganito na lang ang uh, mga party leads, ha? Uh, mga ganyang klase na lang yung party sa ating bansa, kagaya nitong si Migs Lugrales. Imbis na atupagin yung kapakanan ng ating mga atleta, ang inaatupag po niya, eh itong pag uh, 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 papabagsak dito sa SMNI. Kaya ka napupulaan sinasabi pa nga nung iba natin mga kababayan, E ito, mga rumors lang naman to, hindi eh, po tayo sigurado. Hindi natin alam mga uh, nakaraano nakaraan o dapas nitong si Atty. Mark Tolentino at nitong si Mix Nograles. Ang sinasabi po, eh, di umano, meron daw po kayong dapas, kaya ang dating napaka-bitter nyo, napaka-ampalaya nyo dito sa SMNI 9 na to. <laughs> Totoo po ba to? Nagtatanong lang, ha? Nagtatanong lang. Ito ang maganda sa, ano, sa politika, eh. Pagka napasukan ng showbiz, talagang uh, yung mga viewers natin, kinikilig. Gigil nagigil Gustong... <laughs> ah, gigil na gigil po sila dito kay Migs Nugrales. Gustong... Yung iba, gusto nilang kurutin sa singit itong si Migs. Eh. <laughs> Hay nang ano mga kababayan, ano pong masasabi niyo sa mga pinagagawa nitong si Ms. Migs Nograles dyan sa House of Representatives. Mga kababayan, meron po bang maitutulong sa ating mga atleta ang pinaggagawa ng kanilang represent, representante na yan dyan sa House of Representative. Again, next election po mga kababayan, hindi, nakalaga hindi porket PBA parties ang nakalagay dyan, eh, bibilugan nyo na o isi-shade nyo na. Ah, ah sa ating nakikita, hindi naman po rin representa nitong si Migs Nograles ang ating mga atleta. Kasi wala naman po koneksyon ang ating mga atleta, ang ating mga bayaning atleta dito sa prangkisa o operasyon ng SMNI. Hindi po natin maintindihan kung bakit talagang gigil na gigil. Yan si Migs Nograles dyan sa operasyon ng SMNI. Bakit gusto po niya mapahinto? Maraming mga rumors ang naglalabasan. Meron daw kayong dapas nitong si Ator ni Mark Tolentino. Totoo po ba yun? Ha? Meron namang ibang mga naglalabasan ng na mga rumors na kung saan sinasabi po ng ating mga kababayan na meron daw balak tumakbo ng pagka-mayor sa Dabaw itong si itong si mix Nugrales. So totoo po ba 'yon? Ah, hindi natin sinasabi tatakbo siya. 'Yon yung mga 'yun yung mga, ah, yun mga aligasyon sa Ah, kung sino man daw yung ah, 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 Uh, tumiti mo sa'yo o kumukumpas na gawin mo yung mga bagay na yan, susuportahan ka daw pagka tumakbo ka ng pagka-mayor. Totoo po ba yun? <laughs> yun eh, nagtatanong lang naman po tayo uh, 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 ni at Atty. sigrales Eh, dito po sa bagay ng video po natin na tumakababayan, pakinggan po natin itong si Mama Harley. So tuloy na natin. Ang una nating topic ay ang pagsuspende sa SMNI sa kanilang Ayun. dalawang programa. Okay? Kaya nga, so six ah, hours ah, ago po. ay laman po ng balita na kung saan sinispende ng MTRCB ang uh, programang Gikan sa Masa para Ayun. sa masa at laban kasama ang bayan. Diba, Gikan? Ayun na nga, no, mga kababayan. Yung Gikan sa Masa po kasi na yun, eh talagang nagdamdam ang ating mga congressman doon sa mga isiniwalat at mga hamon nitong si President Duterte doon sa particular na programa na yun. Hinabon mo naman na itong uh, mga congressman na buksan yun yung mga libro dyan sa ako sa representative? Siguro, Itong 2024 na to mga kababayan, talagang mapag-uusapan na natin na maigi yung liquidation by certification. Marami-rami na po kasi eh, sa ating mga kababayan ang uh, naiintindihan itong issue na to. Kaya sigurado tayo sa susunod na election 2025 sa mga senatorial debate, eh, ma matatalakay po yung liquidation by certification na yan. Pag nangingi po sila, eh, tayo po talagang susubukan natin makapagtanong kung Uh, mabibigyan po tayo ng pagkakataon sa 2025 senatorial debate at bubuksan po natin yung liquidation by certification na yan. Kasi hindi po tayo gumagawa ng ano dito, uh, uh, mga aligasyon. Yun po ay nagsabi ang uh, dating pamulo ng Pilipinas at ang dating kongresman, itong si Atty. Harry Roque. Isa po yan sa mga dapat itanong kung sino man itong mga... Uh, Senador, na tatakbo mga re-electionist, kailangan masagot yan at kailangan matapos na yung ano na yan, yung liquidation by certification. Sa masa para sa masa, nandoon si, uh, yun yung uh, medium o platform ni Pangulong Duterte, doon siya ini-interview, hmm. di ba? Uh -huh. okay. Ni uh, Kiboloy. Okay. Then, okay. mga palangga, at yung laban kasama ang bayan, eto yung uh, programa nila ka-Eric uh, at ni Dr. Lorraine Badoy. Ngayon, uh, ayon sa, ano, sa MTRCB, yung gikan para sa masa, makikikan sa masa, para sa masa. Mm. Okay, na nag, uh, ito, basahin na, na umere noong October 10, kung saan pinagbantaan umano ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, si Franz Castro. Alright, pinagbantaan daw. Ito mga kasinungalingan ng ang NPA pa ngayon, ha? at ang mga makakaliwa ang pinagbantaan. Mga salot sa bayan, sila pa ngayon ang mayroong uh, power dahil nga... Grabe, no? Yung mga kilalang pronta nitong mga makakaliwang grupo, sila pa po ang nagkakaso doon sa mga lumalaban at nagpuprotekta sa ating mga kababayan, sa ating mga kabataan, laban sa pagre-recruit ng mga ulupong na to. Siyempre, mga bataan na yan ni Romualdez. Right? Dahil nga, ang kunter talaga, si Duterte, ang mga Duterte. At si Again, ang uh, view ng aming uh, guest, host, <laughs> ito si Ma'am Marlica, eh, siya po ang nakakaalam niyan. Marami po kasi siyang koneksyon dyan sa mga isinisiwalat niya. Eh, tayo po eh, Uh, ginagamit natin itong ating platform para mas marami pa ang makapanood at uh, mak malaman yung mga impormasyon na pinanghahawakan itong si Mama. Hindi ko nga sa inyo, kung pupuntahan niyo po ang ating boljack TV, ang ating channel, bago pa ang kaguluhan ito, ay sinabi ko na po yan sa ating uh, episode na uh, Operation Itutumba. Hi, Princess Maui, how are you? Ayan, pakifollow, subscribe si Princess Maui palangga. Maverick Michelle Benson, hello palangga. Alright? Ngayon, uh, okay, so, uh, ito sabi ng balita ha, nakatanggap din umano ng reklamo ang MTRCB sa November 27 episode ng laban kasama ang bayan tungkol sa maling report na 1.8 billion travel funds ni House Speaker Romualdez. Ito nga po yung tinatanong ni Ka Eric na totoo ba na aayon sa kanyang puting ahas na may 1.8 billion na travel expenses si Tambalus Los. At hindi naman sinabi ni Ka Eric doon na I'm 100% sure Okay, wala siyang sinabi na confirm kaya nga pinapaliwanag niya itong si Tambaluslos at Kongreso totoo ba? 'Di ba? Dahil yan naman ang practice ng mga uh, media sa atin. Pero dahil likas na demonyo Nagtatanong ha, nagtatanong po, walang aligasyon na sinabi itong si Ka Eric. Ang sabi po, nung nag-text, kasi ha, ano yun eh, impromptu yun eh, walang ano yun, walang reversal Ang sabi po ganito, pinapatanong. Oh, Ganon po yung bungad nitong si Ka Eric kung 1.8 billion nga ba ang travel expense nitong si Speaker Martin Romualdez. Yun po ang sinabi doon sa particular na ano na yun, uh, uh, episode ng Gikan sa Masa, no? Si Lisa at si Tambalisa si sa Sikuting Kuting uh, laban kasama ang bayan. Ay intentional nila nagawa ng Uh, hanapan ng butas at i-twist it ang batas para talagang ma-take down nila ang programa na kung saan ito yung, maliban sa tagapagtanggol ng bayan, which is ang tinatakil dito sa programa ng laban kasama ang bayan nila Lorraine at uh, Badoy at ni Ka-Eric, ay tungkol sa mga rebelding komunistang NPA, makakaliwa na nandiyan mismo sa Congress na nag dito sa pagkitil ng buhay ng ating mga kababayan all over the Philippines at yung mga nag-extort na mga negosyo ninyo sa probinsya para hingian kayo ng revolutionary taxes. So ito yung nilalaban ng laban kasama ng bayan. At again, ito po ay gawa ni Lisa Ahas Araneta Smugs. Di ba? Hindi naman ako manghula, pero na ikwento ko na to sa inyo dahil ito talaga ang kanilang plano. Bago pa itong fiasco na ito, bago pa itong mga drama nila sa Congress, ay sinabi ko na po sa inyo yan. Kaya kung babalikan niyo ulit yung aking channel sa Bojack TV, nandiyan dyan yan. So ano sinasabi ngayon ng MTRCB? So ito sinend sa atin yung kopya ng MTRCB, uh, ng kanilang suspension. Right? Okay, basahin na lang natin kasi naka ano tayo. Okay, sabi dito, December 14, dated December 14 pa, in the matter of the alleged violation, alleged violation of Section 3 Kaya, of mga Presidential mga Decree Number 19, Number Decree Number 1986 and its implementing rules and regulations for the alleged airing, okay? For the alleged, ibig sabihin, hindi pa sila sigurado, mismo, punta na talaga ito, mga na ito, okay? Ng MPRCB. O oh, ha? Pangayon na nga talaga ha? Ayan na naman ang stick ko. Mm, ikaw. Okay? Kayo dyan. Sabi nila, the alleged violation of Section 3. Ibig sabihin, wala, pa na, wala pang nava-violate. It's not yet confirmed. Hindi pa napatunayan na may violate. It's the same Correct. thing na sinabi ni... Kung baga, wala pa eh. Mga allegation pa lang eh. Ka Eric na mayroong 1.8 ayon sa puting ahas niya, sa kanyang source, ay puting ahas ko, na 1.8 billion na ginasto si Romualdez sa kanyang travel expenses. Kaya pinagpapaliwanag niya ang Kongreso. Dito, MTRCB, kung di ba naman kayo kabugubuguan, hindi rin porkit inutusa kayo ni Lisa Ahas Araneta. Yan ang hirap dyan. <laughs> Pagka bumana, kaya si Ma'am Maharlika talagang tataob yung lahat dyan. Panigurado. At ni Tambalus Los, kung di ba naman kayo pinaka-vovo sa balat ng lupa. Tignan ninyo. Ginagawa yung tanga yung tao. Mismo mga kababayan sa desisyon nila, in the matter of the alleged violation of Section 3. Allegedly. So ibig sabihin, wala pang nababiolate. Allegedly. Hindi pa napapatunayan. Tutang, gini na kayo. Okay. At least. Uh, ibang iba yung pagka-pronounce si Tuloy-tuloy ran natin. The alleged violation of Section 3 Presidential Decree Number uh, 1986 is implemented rules and regulations for the alleged airing hmm. for unverified information. Another alleged naman. Diba? Verif unverified information. Patanong yung balita na sinasabi ninyong alleged airing of uh, unverified information regarding the spending of 1.8 billion worth of travel funds by the House Speaker Wallace, the television program, laban kasama na allegedly nga ipukin ang eh. Okay? Ngayon. Dahil allegedly pala... Hindi <laughs> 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 po talaga natin na, uh, ano, hindi po tayo, anti hindi po talaga ni mga Harry. Ka. Dahil sinasak, dinitwist nila ang batas. So, talagang, ang uh, putang ito dice talaga. Kakaalungkut, nakakalungkot po sa totoo lang. Kahit tayo po dito sa PH update eh sobrang dismayado po tayo sa mga nangyayari po, sa mga development sa ating bansa. Talagang ang dating talagang uh, brasuhan po ang laban eh. Brasuhan hindi kagaya nung panahon ni Tatay Digong. Doon kaya sa uh, ABS eh renewal yung franchise nila. Ngayon, sinilip yung kanilang uh uh, uh yung kanilang mga Uh, violation. Merong maraming nagreklamo sa ABS-CBN. Maraming lum lumutang na mga testigo at talagang nagsalita dyan sa House of Representatives at saka dyan sa Senado. Hindi naman po yung uh, nagtanong yung ABS kaya hindi sila nabigyan ng prangkisa. Ibang-iba po. Kahit si Karen Davila uh, sinabi niya na hindi pareha ang sitwasyon ng SMNI at ng ABS. Malayong malayo. At nung uh, sinabi po niya kay Migs Nograles na noong panahon ng nagdang administrasyon, napakaraming batigos, napakaraming propaganda, disinformation. Pero walang nangyaring ganyan. No? Normal lang yun sa mga commentarist, co commentator o, o uh, nagbibigay ng opinion sa radyo, sa dyaryo o kusaan saan paman. Yung uh, nakakatanggap ng na mga impormasyon tapos itatanong nila ito doon sa mga individual na pinapatungkulan noong natanggap nilang impormasyon. Pero dito po, iba, iba po ito mga kababayan. Imbis na sagutin, eh, nagpatawag ng hearing at nagka, nagkabardagulan dyan sa House of Representatives. Ang nagkalitaw-litaw, eh, na, na itong si Ka-Eric at si Dr. Lorraine Baduy. Buti na lang talaga at tumayo ang ating mga PMA graduates at sinaklulohan sinakluluhan itong ating uh, uh, mga magigiting ha, na mamamahayag itong si Dr. Lorraine Badoy at itong si Ka Eric. Ngayon mga kababayan dahil nakatakas nga naman itong mga ano natin uh, itong mga host ng uh, SMNI eh, dina dinaan naman po ngayon sa SMNI ha. Ay eh, dinaan naman sa MTRCB. Hindi po makakapag ah Uh, siguro sa television lang po yun pero sa Facebook tsaka sa mga social media platforms e, continuous pa rin ang kanilang paglalabas ng mga uh, content. no At uh, inaasahan po natin yun na maglabas ng uh, laban kasama ang bayan itong SMNI dahil marami po ang sumusubaybay dyan lalong-lalong lalo yung ating mga mandirigma kasi tsaka yung mga kababayan natin na, na minumulat minumulat nitong programa na to kung gaano ka ma ma mapanlin lang Itong mga grupo na to, itong mga makakaliwang grupo na to, itong salot na CPP, MPA, NDF na to. Mag-ingat po kayo mga, lahat mga kababayan. To God be the glory. Hasta la vista, baby. Makita kita po ulit tayo bukas. Maraming salamat po sa pagsama sa PH Update. Ngayong araw na to, mag-ingat po kayo lahat. Mahalin natin ang Pilipinas. Maraming maraming salamat po mga kababayan. Maraming salamat, uh, Ma'am Ma, ma, ma ka. Mabuhay po kayo.